Narito na guys ang ating beef gyudon na napakasimple lang. Ngayon, titikman na natin. Yummy! Hello everyone! Welcome to MasterChe! Today, another beef recipe ang ating nilulutuin. But before we start, please don't forget to like and subscribe! Magluluto tayo ngayon guys ng beef gyudon. Yan, sobrang dali lang nito. So, meron na tayo dito nga boiling water. Ngayon, maglalagay lang tayo ng kikkoman soy sauce. Yan. Maglalagay din tayo ng sake. And, of course, mirin. Maglalagay din tayo ng ginger. And onion. Ngayon, ilalagay natin ang ating beef. Ngayon guys, tatakpan muna natin hanggang sa maluto ang ating beef. At babalikan natin. A few moments later. Yan, ngayon guys, check natin. Pwede na natin ilagay ang ating dashi. And of course, maglalagay din tayo syempre ng sugar. Man lang natin, guys. Lagay lang natin ang ating extra onion pa para mas lalong sumarap. Yan, and that's it guys. Magpi-plate na tayo. Narito na guys ang ating beef gyudon na napakasimple lang. Ngayon, titikman na natin. Ayan, nilagay na natin siya sa rice. Tikman natin. Sobrang bango guys. Sarap. Sarap guys. Try nyo itong lutuin sa inyong mga bahay. Napakasimple, diba? At ang dali-dali. Maganda na kiyaki cut ang bibili nyong beef para sobrang malambot guys. Sarap. Sana guys, try nyo gawin to sa inyong mga bahay. Napakasimple lang ng ating beef gyudon. And please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. See you again next week and God bless you all. Bye!